Ito yung ating cellphone holder with charger. Good afternoon sa inyo mga kabarako. Pogi nito. Isang magandang araw sa inyong lahat. So welcome sa panibagong vlog natin ngayong araw. Hindi tayo makalabas dahil medyo tag-ulan dito sa area namin. So for today's vlog, pag-uusapan natin yung mga necessary upgrades and accessories na kailangan nating ilagay sa ating mga motor para magamit natin sa ating mga long rides. A disclaimer lang, no, hindi ibig sabihin na wala tayo nito mga upgrades na babanggitin ko ay hindi kayo pwedeng mag long ride. Syempre, any kind of motorcycle, no, as long as properly maintained, ay suitable at magagamit natin para sa ating mga long rides, mga kabarako, no. So ito lang, kung meron tayong mga additional na and extra budget, so pwede natin itong gawing project, no, para lalong ma-enhance yung ating capability para sa long rides. Tara, simulan na natin. Let's go! Ito yung ating cellphone holder with charger. So ito ay Motowolf. Nabili ko to ng almost 700 pesos. Okay, so dito yung kanyang cellphone holder. So dalawa siyang side, yung kanyang lock. So kaya very safe. At saka merong rubberized na part para doon sa ating cellphone. Kaya magandang klase ito. So dito sa bandang kanan, nandito yung kanyang charging port. Alright, so buksan natin. So dito tayo magsasaksak ng ating cable para sa ating cellphone na i-attach natin mula dito sa charging port hanggang dito sa ating cellphone. Okay, so bakit nga ba napaka-importante nitong cellphone holder with charging port? Unang-una na para sa mga baguhang rider, no? Bago pa sa isang lugar. So kailangan mo syempre ng maps application. So napaka-comfortable at very portable na yung cellphone mo. Halimbawa dito sa NMAX natin, nasa harap lang. So napaka-easy ng access. Very visible siya, napakadaling tingnan kung nasaan na tayo doon sa ating lugar na pupuntahan. So itong ating cellphone holder ay gumamit tayo rito ng C-bracket. Ito, mapapansin nyo yung C-bracket na yan, specifically designed to para sa NMAX version 1. Alright, so ayan ang una nating upgrades na kinabenta dito sa ating motor. So pangalawa yung ating side mirror, no? Well, syempre hindi naman talaga siya totally na necessary or talagang napaka-importante. Pero syempre nagdadagdag siya ng aesthetics saka ng overall na looks ng motor, no? So mapapansin nyo lahat ng mga halos ng mga naka-NMAX users, no, lahat sila naka ganitong type ng side mirror, no. So ito in my case, na ito ay ang brand nito ay Motaro. So nabili ko siya ng almost 1,500, no, kasama na yung kanyang bracket. Sa ating pangatlong upgrades, so nagpakabit tayo ng mini driving lights. So itong mini driving lights natin ay TSK version 2 lang ito. Alright, so bakit kailangan nating magpakabit ng mini driving lights? Siyempre, for number one, added visibility. So tingnan natin kasi itong NMAX ay kilala sa medyo mahina yung kanyang stock na headlights. So, buksan natin yung ating motor, no? Pandarin natin. So, napakahina ng bato niya ng ilaw, oh. Alright, so ganyan lang yan.
necessary na magpakabit tayo ng additional auxiliary lights lalo sa mga madidilim na area. Okay, so try natin yung ating mini driving lights. Okay, so eto, gumamit tayo ng 3-way switch or 2-way switch para sa ating mini driving lights sapagka siya ay nasa up. So ang kanyang bato ng ilaw ay dilaw. Galing yan. Alright, so yan ang kanyang low beam, dilaw. Okay, so pagka siya naman ay nasa high, ayan, so yan ang kanyang high beam, kulay white. So ang middle switch niya ay para sa off. So yan ang ating mini driving lights. Now, meron lang tayong ilang additional tips sa pagpapakabit ng ating mini driving lights. Ano ba yun? So, kailangan nating sumunod sa guidelines ng LTO sa pagpapakabit ng mga auxiliary lights. So, unang-una, kailangan mo magkaroon ng separate na bracket para sa yung auxiliary light. Okay, so itong bracket nito ay specifically designed talaga to para sa NMAX version 1. Pangalawang, kailangan i-consider, kailangan yung driving lights mo ay hindi dapat kapantay or hindi dapat mas mataas sa iyong headlights. Kailangan mas mababa. And then, hindi pwedeng ilagay ang bracket doon sa mga moving parts, especially halimbawa maglalagay tayo dito sa may shock absorber sa harap. Hindi pwede, kailangan naka-fix, hindi gumagalaw yung inyong auxiliary lights. Alright? And then, syempre, yung layo ng bato ng ilaw is at least 10 meters lang. So, hindi pwedeng beyond 10 meters kasi nakakasilaw na yun sa ating mga kasalubong. And then, kailangan gamitin lamang ang mini driving lights sa mga madidilim na lugar. Iwasang gamitin sa matataong lugar at maliwanag naman. So, dapat para lang talaga siya doon sa mga area na kung saan ay less or mahina ang visibility. Okay, so yan ang ilang tips para sa paglalagay ng mini driving lights. And then, isa pa pala, kailangan meron siyang separate switch. Bukas ka ng ng motor mo, hindi siya pwedeng sasabay. Kailangan meron siyang separate na switch. Alright? So, yan ay isa sa mga dapat tandaan pag kayo ay nagpakabit ng mini driving lights or kahit anong auxiliary lights. Nagpadagdag din tayo ng loud horn. Bali, hindi natin tinanggal yung stock horn. So, dual horn setup tayo. So, ito yung switch natin. Yung domino na 3-way switch. So, pagka siya ay nakababa, so ang ating horn ay stock horn. May kasama ng combo lights. Ulitin natin, isa pa, stock horn with combo lights. Alright, so pagka naman siya ay nasa gitna, siya ay nakapassing, Ayan, nakapassing, So, kung papansin nyo, nakapassing siya. Okay. Nakapassing lights. So, pagka naman siya ay nasa taas, ayun yung kanyang loud horn, So, ang in-install natin na loud horn dito ay PIA, Okay, so try natin, So, syempre may combo lights din. Galing ha? Isa pa, Alright, so nagpakabit tayo ng loud horn para sa added added presence natin sa kalsada. Lalo kasi sa dito sa mga kahabaan ng pauwi ng Bicol, mga kasalubong natin dyan, mga truck, tsaka yung mga SUV, So marami tayong kababayan na talagang walang pakialam sa mga kasalubong nila, So kailangan malakas yung busina natin, Kailangan naririnig tayo sa kalsada. Yung
NMAX version 1 wala siyang built-in hazards, no? Kaya kailangan magpalagay talaga tayo. So, syempre kailangan natin to, no? In any case, may mga emergency tayo sa long rides, so kailangan natin ng i-flush ang ating hazards sa lights. Alright, so tingnan natin sa harap yan. Ayan, gumagana yung kanyang hazards. Okay, so pati sa likod. Okay, tingnan natin. Alright, so yan ang ating hazards lights. Alright, so 5th upgrades natin dito sa ating NMAX 155 ay nagpa-commit tayo ng ating top box, ating alloy top box, no? Okay, so ang bili ko nito is almost 8,000 kasama yung kanyang set bracket. Okay? So, kailangan natin to, no? Lalo kung marami tayong na bagay sa ating biyahe. Alright, so tingnan natin itong laman ng or itong ating top box, tingnan natin. So, buksan natin. Alright, napakasimple lang naman ang pagbubukas. Okay, so makapansin nyo, meron tayong secret pocket. Pwedeng lagyan ng mga documents, mga extra cash, wallets, and other pertinent papers. So mapapansin nyo, ano na rin siya, may gasket, kaya hindi talaga mapapasok ng tubig yung ating alibox. And then, kasyang-kasya ang isang full face helmet. So mapapansin nyo, ating full face helmet, pakita natin. Alright. So, meron siyang lock. Kaya secure na secure ng helmet mo, hindi siya masyadong tatagtag. Alright, so and then for added visibility na rin, kung mapapansin nyo, meron siyang reflectorized sticker dito sa likod, pati dito sa kabila, no? Ayan. And then, necessary talaga to, lalo na pag kayo ay nasa long rides, lalo may OBR kayo. Kasi katulad namin, no, yung biyahe namin, tumatagal ng almost 10 hours. So talagang mangangala yung OBR natin pagka wala tayong top box. So kagandahan dito, meron na rin siyang backrest. Ayan. Meron siyang padding sa likod, sandalan ng ating OBR. So kaya talagang very comfortable yung ating OBR dito sa itong ating top box. Ano natin na upgrades dito sa ating NMAX 155. So nagpapalit tayo ng rear shocks. So dito ang nilagay namin, ang pinalit ko ay yung RCB na fully adjustable na rear shocks. Kasi alam niyo naman, isa sa sakit ng mga NMAX yung sobrang hindi kagandahan yung play ng rear shocks, no? Alright, so ang problema dito, medyo sumabit kasi yung nagkaroon ng issue yung external piggy tank or piggy tank ng dito sa left shocks. Sumasabit dito sa aming airbox. So ayan, may gas-gas, nagkaroon ng tama. Hindi ko pa napapagawa ng paraan, so baka mabutas. Yun ang isa lang, ito isa laging issue namin dito. Kaya lang overall, it serves its purpose naman. Maganda yung play ng RCB. So sa mga biyahe namin, hindi kami masyadong matagtag, lalo sa mga part ng ways papunta ng Bicol na matagtag, lalo sa bandang Tagkawayan na may Quezon, no? Alright, so yan ang aming additional or pang-anim na upgrades dito sa aming motor. Ang price nga pala nito is almost 5,500 pesos, no? Medyo pricey siya, no? Pero kailangan so kailangan sa para sa comfort namin, or para syempre pagka sobrang tagtag at sakit sa sa katawan so kailangan talaga namin ng magkapalit ng rear shocks. Alright, so yan ang aming pang-anim na upgrade din sa aming motor.
additional accessories na nilagay natin sa ating motor ay yung front camera bracket. Ito yun, no? So, kagaya ng ating charger, ito rin ay ang brand nito ay Motowolf din, no? Alright, so meron siyang clamp type siya. So, nakalagay na rin siya dito sa C bracket namin. Ayan, so kung naglalagay kami ng front cam, ayan, so dyan namin siya nilalagay. So, pagka dalawa yung camera mo, so madali lang naman siyang tanggalin. At madali adjustable din siya, fully adjustable din ito. Ayan. Alright, kung gusto mo itaas or ibaba, so lock lang, ipitan. And then madali ding tanggalin, ikabit yung camera. So very useful kung meron kang front cam. Okay? So yan ang aming additional upgrades dito sa aming NMAX 155. And then nagpalagay din pala ako ng slider piece. Ito. So ang brand nito ay Motaro, no? So bakit dilaw? Maganda kasi ano siya, no? Talagang very visible siya, no? Additional visibility din siya. So although hindi naman to necessary, no? Ano lang, parang additional looks lang and aesthetics para sa ating motor. Alright, so syempre malaking tulong din to is any case na mag-slide ka, so hindi agad matatamaan or mapidisgrasya yung tambutso, no? So ito muna yung tatama. So yan lamang yung ating mga upgrades na nilagay natin dito sa NMAX 155. So far, lahat ng ito ay, yung motor natin ay all stock. Wala tayong pinapalitan dito. Maliban lang sa nagpalit tayo ng side mirror, tsaka nagpalit tayo ng rear shaft. Right mga kapanako, I hope may kayong mga napulot sa ating discussion ngayong araw, no? Disclaimer lang, no? Hindi ibig sabihin na wala kayo nitong mga upgrades na ito na kinabit namin dito sa aming motor ay hindi na kayo pwede mag long rides. Ang purpose natin dito, itong mga upgrades natin ay malaking tulong, syempre. Number one, added visibility natin sa kalsada. Next is added comfort. And then pangatlo, and kasama na rin yung overall looks and aesthetics ng ating motor. So pwede nitong gawin any kinds of motorcycle, no? Hindi ibig sabihin na or lahat naman ng motor pwedeng i-upgrades, lagyan ng upgrades, at pwedeng gamitin sa long rides as long as properly maintained, no? Alright, so maraming salamat sa panonood nyo ngayong araw. Kung bago lamang kayo sa aming channel, Team Barako Mato Vlog. So huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang aming mga videos. Kung nagustuhan niyo ang aming content, kindly click the subscription button and click the notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na videos. Alright, so maraming salamat sa inyong panonood. God bless, and always remember to always pray before you ride and never twist the throttle with your ego. God bless and mabuhay!